kumusta na kayo? Kung ako naman ang inyong tatanungin ay okay naman at nakikita nyo naman sa inyong harapan. For today's video na aking gagawin, ay gagayahin ko ang makeup look ni Lady Gaga. Noong nakaraang linggo, ang ginaya ko ay si Ariana Grande. Si Lady Gaga, isa ding sikat na singer sa buong bansa. Marami na rin siyang mga kanta na talaga namang pinasikat tulad ng Shallow at Poker Face. At ngayon, sisimulan ko na ang pag-makeup para makita ang kalalabasan ng aking gagawin makeup look. Next, gagamit akong concealer para linisin ang kalat sa aking kilay. Next, ang gagamitin kong palette na eyeshadow ay Aking Advanced Reach 15 Shades Eyeshadow Palette. Ang ginamit kong foundation ay Our Little Secret Foundation na light color. Ito yung gagawin kong white eyeliner dahil wala nga akong white eyeliner. Ito na lang yung gagawin ko. With the others, I broke those are when you really love me, but those things were really far away. You te amo, pero no respondes. Until now you don't care, and I still wonder. You te amo, pero no respondes. Next, maglalagay ako ng puting eyeshadow. Dito papatungan ko to kasi tuyo na siya.
gagamitin kong foundation ay Ever Belena again, liquid foundation. Next guys, gagamit na ako ng contour. Ang gamit kong contour ay LA Colors Contour Palette. Next, magba-blush na ako guys. Ito rin gagamitin kong blush. Next, gagamitin ko itong eyeshadow na ito para ilagay sa ilalim. Ito pa lang dalawa ito. Next, ang gagamitin kong lipstick ay Ever Belena. Ang shade niya ay Habi. Gagamitin kong lip gloss ay Libi Advanced Vinyl. Next, ang gagamitin ko false eyelashes ay Shawil. Yan guys. 3D. Ito na ang aking final look. Yan. Nakuha ko ba guys ang makeup ni Lady
Lady Gaga. Yo te amo, pero no respondes.